kayo eh. Yung bike eh. Wala akong kasama. Kaya po yun, mas mahirap pa tong hamster kaysa bike kasi yung bike po natin ma'am naka-balance po to. Gawin niyo lang, magpedal po kayo. Magpahila ka muna. Ay, wait lang. Pabalik. Reno ka lang muna ma'am kapag di ka pa ready. Di ba na tayo kumakain? Huwag lang kayong titingin si Baba, dapat sa unahan na po kayo. Hindi na kaya. Mas mahirap, kami na pong bala. Basta mas mahirap pa tong hamster kaysa bike. Eh talaga? Okay, Hindi wala ako kayo. magdadala nito Okay lang po. kasi mahirap. Okay. Okay lang, dali mo. Sir, ma'am, ready na po ma'am. 1, 2, 3, go. Oh my God. Tayo ka, tayo ka. Oh my God! Ay, sabay lang tayo. Huwag mo ko iwan. Ay, ayoko sabihin sa baba. What the heck? Pag nalagay yung cellphone, ayos pa. Dito, dito. Oh my God! Tumatagilid niya. Nasa gitna na eh. Oh my God! Ready.
Ready! Oh! Wow! Tapos pwede ko siyang bitawan mamaya. Tapos ito po ma'am oh. Kaya po pagbalik mo, ihagis ko ito sa iyo ha. Saluhin mo lang ito. Saluhin mo lang ito. Tapos, Sasalin ko lang siya. Dito mo lang ilagay. Dito sa baba. Oo. Okay. Hala! Sige, abanti ka. Abanti ka dyan. Ikot harap sa akin. Okay. Tapos, ito ka. Atras ka ng ganito. Okay, good na. Ma'am, ready? Hala, wait lang. Baka mabitawan ko. Ano? Sino bitawan? Ikaw lang ha. Ito pa. God, Lord. Sige, baba. Swing na lang. Sige po, okay na. Okay. Straight pa ha.